Hello everyone! Day 4 na ng aming travel dito sa British Columbia. And for today, pupunta kami dito sa Crossberry Farms. Madami din nag-recommend sa amin na pumunta dito dahil pwede nga daw kayo dito ang mamitas ng strawberry. Meron din silang tinitindang fresh waffles. Meron din iba't ibang flavor ng mga wine. May nakita pa nga ako dito na cookbook na pwede nyo nga i-purchase. And e napakadami nga mga desserts na available dito and for sure fresh na fresh nga yung mga fruits na ginamit nila doon. Weekend nga ngayon and pag tingnan namin dito ay sobrang dami rin na mamasyal. Pagpasok namin ng request naman kagad sila Sandro ng donuts. And ako naman ay todo ikot nga dito sa kanilang store and grabe sobrang dami mong pwedeng bilhin. Ay talagang diabetes is waving naman. Nag-decide nga kami na hindi na rin mamitas ng mga strawberry. Dahil sobrang init din and for sure mahihirapan sila Sandro. Kaya bumili na nga lang kami dito na fresh strawberries. Gusto ko pa nga sana itong kanilang famous fresh berry custard pie. Yun nga lang ay sobrang laki nito and for sure hindi hindi rin naman namin mauubos. Bukod nga doon ay sobrang dami pa nila mga interesting na products tulad ng blueberry barbecue sauce, strawberry barbecue sauce, raspberry vinegar. And grabe, sobrang interesting and ngayon nga lang ako nakakita ng ganito. Sa may labas pala and sa may exit nga yung kanilang cashier. And ang tagal na nga rin namin nakaikot dito sa loob kaya ito nga bago ko pa mabayaran yung donut ay naku naubos na ni Cassie. Almost $10 din pala itong strawberry kasama yung dalawang donuts. Paglabas naman namin excited na excited. Din naman kaming itry itong kanilang strawberry. So, sobrang excited nga, ayan, just ko, wala nang hugas-hugas at tinry ko na nga kagad. And grabe, in fairness, sobrang tamis nga nito. And sobrang nagustuhan nga naming lahat. Speaking of tamis, ay ito nga, dumiretso naman kami dito sa Krispy Kreme. Located nga ito dito sa Suri BC at dahil nandito na rin naman kami, ipumunta na rin kami dito. Ang tagal ko na rin hindi nakakakain ng Krispy Kreme dahil na umuwi nga ako last time sa Pinas. Ay naku, nalimutan ko nga pumunta sa Krispy Kreme cream. Mahilig talaga ako na sa mga donut na walang palaman sa loob. Kaya ito nga raspberry yung una kong tinry. And in fairness, unang kagad, diabetes kagad, charot. Pero sobrang sarap nga nito. Ang naalala ko nga dito ay yung jewberry. Kung alam nyo man po yung cookies na yon. And dito nga po sa kanilang entrance banda, kitang kita nga po dito kung paano nila ginagawa yung kanilang donut. Ang galing dahil bukod nga sa natikman na namin yung kanilang donut, eh, parang nakapunta na rin kami sa kanilang factory. Puro machine nga yung gamit nila dito. Mula nga doon sa pag-aasa nung dough hanggang sa pagpiprito nito mga donuts and dito nga sa bandang gitna ayan meron nga nag-flip-flip para yung kabila naman yung maprito and isa nga sa pinakang sa Krispy Kreme ay yung kanilang paglay sa kanilang donut and nakita nga din namin kung paano ginagawa yun o ba diba, parang dumaan nga lang ito sa kurtina pero sa totoo lang ay liquid po yan yung glaze para tuloy nag field trip na rin kami sa Krispy Kreme factory meron nga din po sila dito mga parang Krispy Kreme na hats na pwede mo nga ding isuot at pwede nga pang picture picture kagabi pala bago matulog para planada na nga po yung gagawin namin kinabukasan ay nag search nga po ako muli kung saan pa nga kami pwedeng next na pumunta yun nga lang wala na talaga ako makita pang ibang pwedeng mapuntahan kaya naisip ko nga na isa isahin yung mga brochure na nakuha ko mula sa Canada Place eh na isa nga sa mga nakita ko doon na free and walang bayad na pwedeng puntahan at napakaganda ay itong The Shipyards grabe hindi rin naman kami na disappoint dahil grabe sobrang ganda dito nandito nga kami ngayon sa tinatawag nilang North Vancouver. Parang kakaibang type nga ito ng Vancouver kaya aliw na aliw kami. Meron pa nga po silang pa water park dito. Sayang nga lang walang dalang pambasa sila Sandro. At ayan na nga sa kakavlog ay Diyos ko pa ako matalapit. Meron nga din po kami nakitang mga cruise dito. And kung mapapansin nyo nga po ay nasa kabilang part yung Canada Place. Yun nga din po yung mga cruise na napuntahan namin last time. Habang nandito nga po kami sobrang inenjoy enjoy lang din namin yung view. Tumambay din kami dito dahil mahangin and maganda nga yung weather, nagawa lang din kami ng mga reels. And syempre, nagpicture-picture na din. Sobrang dami po pala talaga magagandang pwedeng puntahan dito sa Vancouver. Hindi nga lang talaga lahat ay nandun kapag nag-search ka sa Google. Buti na lang talaga nakita ko nga ito dun sa mga brochure na nakuha ko. Dahil lahat talaga kami ay sobrang nagandahan dito. Meron nga din po silang part dito kung saan pwede ka nga maglakad. And sa dulo nga nito ay meron telescope na pwede mo magamit. Sobrang dami nga rin pong tao na namamasyal dito. Siguro ay weekends nga din kasi. Kita nyo nga po yung view dito ng buong Vancouver. Lalo na po yung Canada Place ay kitang-kita nga dito. Noong una nga po ay nagdadalawang isip pa kami kung Canada Place ba yun or hindi. And para nga masure naman ay sumilip kami dito sa telescope. And grabe, sobrang ganda and linaw nga nitong telescope na to. Tinapat ko nga po yung mismong camera ko dito. Kaya ayan, parang kayo na nga rin yung nakasili. Malapit na nga rin pong magdilim. Kaya nag-decide na rin naman kami na umuwi na. And kinabukasan, finally, lima matutuloy na nga po yung plano namin na ng Victoria. Alam niyo naman po, nung first day nga po namin dito sa BC, plano talaga namin dumiretso na kagad ng Victoria. Yun nga lang sa ang pala, dahil hindi nga kami nakasakay sa ferry at sobrang punuan na nga daw. Kaya naman nag-check and nagbook kami kagad ng ibang araw na pwede nga kami pumunta ng Victoria. Kaya naman gayong gabi ay mag nga ulit tayo ng mga gamit dahil last night na nga namin dito sa Airbnb na pinag iistayan namin. Hiniwalay ko na din muna yung sosuotin ko bukas para naka ready na. Dahil 8am nga yung schedule ng aming ferry ride. Kaya dapat nga maaga pa lang igising na kami. And maaga pa lang din ay kailangan na nga rin namin umalis dito. Tiniklop ko na nga rin yung mga iba ko pang malilinis na damit na gagamitin ko pa nga para sa aming Victoria trip naman. Wish ko lang talaga ay sakto nga yung aking 10 outfits na ready para sa trip na to. After ko nga din itong tiklopin lahat, binalik ko na nga din ito sa maleta para bukas ay ready to go na. O siya, ganito na lang muna po for today's vlog. Alam niyo na po yan sa mga di pa naka Hello, please don't forget to follow my page po, Alex Pablo Vlogs. Thank you so much for watching.